How to be a good teacher. Ano yung mga 7 tips natin para ikaw isang maging good teacher? Number 1, be attentive. Ibig sabihin, huwag mong kakalimutan na bawat isang estudyante mo ay kakaiba ang katangian ng mga yan at kaalaman. Kaya dapat be attentive to their strengths and weakness. Number 2, do not discriminate. Ibig sabihin, huwag mo silang iyahambing dun sa mas magaling at kung sino yung mahina. Huwag natin gagawin yun kasi if you discriminate, you discourage them to continue better and to improve themselves. Number 3, help the less smart ones. Ibig sabihin, yung mga medyo mas mahihina ng konti ang pick up o mas mabagal, unawain natin na maaring may problema yan sa nutrisyon o sa pagpapalaki sa kanya sa tahanan, kaya kinakailangan tulungan natin. Kinakailangan yung mga mas magagaling, gumawa tayo ng mga tutor teams na ibig sabihin yung mga mas magagaling, sila yung gagawin natin parang tutor ng mga mas mahihina. Break them down into teams so that matulungan din yung mga medyo mas mahihina. Pang-apat, train them to speak English. Turuan mo silang magsalita ng English. Bakit? Kasi nga ang ating global community ngayon, English ang ginagamit. Kung gusto natin magkaroon sila ng magandang kinabukasan at magandang trabaho sa hinaharap at matanggap din sila sa mga overseas jobs at dito sa mga multinationals at nagbibigay ng mas magandang sahod, kinakailangan turuan natin sila magsalita ng English. Dapat proficient sila sa English speaking and writing. That will give them a better future. Number 5, inspire them. Ibig sabihin, bigyan mo sila ng inspirasyon, bigyan mo sila ng mga halimbawa. Kung medyo mas mahina sila sa ganitong subject, bigyan natin sila ng halimbawa na mayroong mga nagtagumpay na tao na kahit nasa mahinang subject na yon, nagtagumpay pa rin sila sa buhay. Turuan natin sila how to overcome their weaknesses by inspiring them and giving them heroes that they can emulate. Number 6, do not shame them. Huwag natin silang hihiyain. Kung meron silang nagawang pagkakamali o kasalanan, tawagin nyo sila for a private talk. After class, kausapin nyo sila one-on-one, itratuhin nyo silang parang yung anak. Para na sa ganon, tratuhin din nila kayo parang magulang, nare-respetuhin din nila kayo. Pang-7, bond with them. Ibig sabihin, kinakailangan magkaroon kayo ng bonding. Spend out of school time with them. For example, hindi naman kinakailangan lumayo kayo sa mga playground, bumuo ka ng isang parang bonding session, magkwentuhan kayo, parang sa ganon makilala mo ang iyong mga mag-aaral at nang sa ganun mapalapitin ang kanilang kalooban sa iyo at mas lalo nilang mamahalin at igagalang at re-respetuhin ang iyong mga pananaw at iyong mga tinuturo sa kanila. Yan lamang po mga kababayan, kung gusto natin magkaroon ng mas magandang lipunan, kinakailangan mahubog natin ang ating mga kabataan sa tamang pag-iisip, sa tamang pag-unawa, para na sa ganon mas lalong gumanda ang ating bayan. Maraming pong salamat. Ito nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.